maglaro ng loto. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Simulan na po natin ang unang actual draw para sa draw number 3259. Pangasinan, let's face Small Town Lottery. Third. Number 19, ibabalik po natin ito para makasama sa pangalawang pag-ibig. Ready. Number 35, official winning combination for our 12 o'clock noon draw today, March 9, 2025 are numbers 19 and 35. 19, 35 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Melissa Velasquez, lagi natin natandaan na PCSO hindi umuulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for March 9, 2025 12 number are numbers 19 and 35, 19 and 35 in exact order. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Ang pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipinas.